Hi guys! At kayo nagbabalik sa aking channel. Yes, at sabi ko nga sana all binabalikan at sana all ginajowa. So, mga jowa dyan. Charing! Damay-damay na to. Anyways, highways. So ngayong araw ay magkakaroon tayo ng panibagong episode at tatawagin natin siyang mukbang. Yeah, napakasimple lang yung mukbang. Ganun lang yun. And yes, dahil nga rainy season na ngayon, tapos ginutom ako. So sabi ko nga parang gusto kong bet kong lumafang. At dahil nakipag-barter ako sa kaibigan ko, sa product ni Mamang Pokbang. So, ang ibinarter niya sa akin ay ang Korean noodles. Ito siya. Tatlo actually siya. At saka ito. Yung isa, sa mga susunod na naman, para naman may next ako naman na video. Uy. Tapos, ang akala ko noodles yung yung walang sabaw-sabaw. Ito pala, may noodle soup pala. Kanina ko lang din siya na-open eh. So, gourmet spicy pedas. Subi. Ano eh? Manghang siguro to. Shin ramen noodle soup, miso soup. Ganon. Ito siya. Ano siya. So, tapos ito siya. Hindi ko alam kung pinag-iisipan ko pa kung lulutuin ko itong yopoke. So, it's parang rice cake na may sauce. Ganon. Kasi, parang yung isa, parang kaya ko naman na siguro. Parang isa lang muna yung kaya ko today. Oo. So, yung Korean products. Yes. Nung nag-Korea kami, hindi ko na-try to eh. So, ngayon itatry natin. So, ready ka na ba? Lutuin muna natin. Okay. See you later. A few moments. So, ayan. Kumukulo na siya, guys. Pwede natin ilagay ang kamay natin dito. Charot! So, ilalagay na natin yung noodles at saka yung mga cheche-borecha. Ayan. So, wait lang. Kasi ako lang mag-isa. Yung kamay ko, hindi makaagwanta dyan. Kadali lang, Jod. A few moments. So, ilalagay na natin lahat. Nilagay ko na yung vegetable mix at saka itong soup base. Pag soup base ba, yung basta ilagay ko na lahat. Diyos ko. Nakikita mo ba yan? Usok niya ang bango-bango ng bulat-let. Stop! Yun. So, let's patay na. Yun. Hi! I'm back, mga Bex! So, ngayon luto na yung ating, ang ating Shin ramen noodle soup. Ito yun siya, guys. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで Tapos ito yung kinalabasan. Ito yun siya. Ay, gusto ba tumilapon. So, wait. Kunin ko muna yung tubig ko. Titikman na natin. Gusto kong lagyan ng rice. Charot. So, ayun. Let's try it now. Try natin munang anuhin. Humigop ng sabaw. Medyo malamig kasi yung panahon. Charot, medyo malamig yung panahon. Kunwari na lang, good. Uy, yes ka na lang dyan. Okay, try natin. Cheret! Napanji karabo ko.
Pumunta sa lalamunan ko agad-agad. Pumunta dito sa lalamunan ko. Ang sarap. Ang bango. Ang bango, my God. So, isa lang muna yung niluto natin, guys. Kasi, Diyos ko, day. Baka hindi ko din yun maubos. So, sabaw. Higop ulit ng sabaw. Medyo mainit eh. Ang sarap. Ang bango niya, promise. Ang bango lang. Should I gutom ate? O sige na. Wala dahil wala tayong chopstick. Magtinindor tayo dayo. Oy. Sabaw eh. Pero maanghang na siya ha. My God. Hindi pa ako nakasimula pero naanghang na ako dahi. Nag-sweat na ako. My God. Hello. My goodness. Sige, let's try. Pwede ba ito malagyan ng itlog? Kasi pagbasa ko dito, parang wala namang itlog na nakalagay. So parang feeling ko lang. Nag-assume lang ako pwede siyang lagyan ng itlog. Ano lasa? Sarap. Ay, ito pala yung mga ano niya, mga vegetables niya, Ano to? Ayan siya, ayan. Tapos, wala akong nahanap na. Ay, ito yung mushroom. Meron siyang mushroom, ayan. Na-strip na siya. Tapos, ito yung dahon. Ano ba to? Kinchay. Kain tayo, guys. So, kapag wala kayong Anyways, maraming salamat pa sa aking kumare na si Jenny Lusubido sa pag-barter sa akin. Dahil kasi, may order siya na na suka ni Mamang Pokwang sa akin. Yung pokli. So, sabi niya, Mars, why not mag-barter na lang tayo? So, ayun, parang mas mahal pa ata itong binarter niya sa akin kesa dun sa binigay kong suka. Anyways, thank you so much, Mars. Parang active sa mukbang keme. Sa sunod na lang kayo. Tapos sa susunod, para naman ma-excite kayo guys, ang next ko nung lulutuin ay itong sweet and spicy tteokbokki. So nag-search ako kanina, yupoki or tteokbokki, whatever. Ano ba ito eh? This is rice cake. Masarap yung rice cake, promise. Nung kumain kami nung nag-samgyup kami doon sa Mainami Island, masarap nung rice cake nila. Na-appreciate mo talaga yung gusto niya. Charot. Ang sarap nung sabaw pa nga. Kailan kaya ako matatapos nito, Day? Anong oras na ba? Magti-tiktok pa ako mamaya. 4:38. Mamaya na ako mag-inom ng tubig. Ang hang. Ang ingay na nasa lalabas, bala kayo dyan. May virus na to, charot. Anghang. Ba, inom na nga. Try mo? Anghang to, sige. Sige, try mo ha. So, gusto ko daw try ng pamangkin ko. So, bahala siya dyan. Oh, huwag ka mag-iyak ha. Dali. Ayun. Oh, sige daw. Oh, pakiramdam. Kaya pa ba? Uy, ano ba yan? Kasi, nung I told you. Lalabas yung ano, best. Hindi pa ako nakakalahati. Shit. Ay, sorry. Grabe. Haluan mo ng balon para masarap.
Wala namang balot sa Korea. Wala. Parang hindi na ako magdi-dinner nito. Sumabit gusto. Kaya yan, kaya. This is my first time. This is my first time na magmukbang. Nakakain na ako many times. Kaso walang mga crabs, walang mga shrimps. Siguro dahil na rin sa lockdown. Tapos mahirap makapasok sa palengke kasi. Tapos yung mga online naman, doon matagal din makarating sa ano. Siyempre, pa yung border to border. Pero ngayon, medyo parang okay na. Tapos, hopefully, mag-try kami magmukbang kasi nakabili yung pinsan ko ng ano, yung lutuan. Kaya to. Swag! Nanginig yung kamay ko. Diyos ko. Nagsisi ka ba? Masarap to. Masarap yung ano, yung ano nga to? Yung ano ngayon, yung kimchi, tapos ihaluan ng noodles. Yeah. Ba't di? Oh my God. Buti na hindi ako naglagay ng moisturizer. Actually, sorry guys. Wala. Actually guys, ang original plan ko today is mag-unbox ng ano, yung beauty product ng kaibigan ko. Kaso, buti na lang hindi kasi baka sayang din. Naglagay ako ng mga serum or whatsoever doon. Tapos magbumukbang ako. My God, sira yung paglagay mo ng ano. So some other time na lang. Oh, hot, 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 hot! Hot, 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 hot! Pati ang leeg ko. Matalsik na sa taano. My goodness. Kaya pa ba? Oh my God. Anyways, guys. Enjoy magmukbang. Ay, sorry. Kaya.
mag-give up na yung bibig ko dahil ayaw niya na i-ano, oh. Ayaw niya na i-ano. Ayaw niya na i-close. I-open. Ala, grabe yung tulo ng laway. Tulo ng ano ko, oh. Ng sweat ko. My God. Ang arte. No, sorry. Happy New Year. Ito na lang. Ito. Kapit guys. Ito yun siya. Ito yung nangyari sa akin. Bowl. So, isang bowl lang talaga siya. So, ayun yung mukbang natin. Diyos ko day. Ang anghang. Kakaloka. That's it for today guys. So, meron pa akong dalawa. So, mga susunod naman ng mga araw yun. Kasi baka mataychi ako day pag itutuloy ko yun siya. So, yung susunod is ito, yung rice cake. Parang sweet and sour naman ito. So, kaya lang siya doon sa isang noodles. So, I hope mag-enjoy kayo dito. So, grabe yung sipon ko. So, thank you so much guys for watching. And I hope nag-enjoy kayo dito sa first mukbang ko. And please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And let's be friends sa aking other social media accounts. So, sa aking Facebook, that's Alvin to Denny Martin. Sa aking Instagram, Twitter, and TikTok, that's at Hi Alvin Martin. So, kailangan ko na mag-goodbye kasi yung upper lip ko, guys, parang ayaw niya nang ibuka. So, mag-ingat po tayong lahat. God bless you all. Bye-bye!